Yun, so what's up mga kabalen? Joby Abarso po ng Kabalen Hoops. At andito tayo ngayon sa Brgy Maliwalu, BACOLOR, Pampanga. Siyempre para masaksiyan yung championship finals ng SK Maliwalu Basketball League 2022. So abangan nyo yung video na to mga idol. Huwag yung kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa page ng Kabalen Hoops TV. Yan, so mamaya-maya, goods na tayo rito. Bagsak tane geni, Kabalen. Bagsak mepa mga kabalen, isang masayang araw ng finals ng Maliwalu BACOLOR Pampanga ang pinuntahan ko mga idol. Grabing init ng pagtanggap kay Kabalen Hoops TV. Bagsak mepa kabalen. Yun, so andun ako para i-intro ang magiging final game, bakbakan ng Maliwalu Basketball League Junior and Senior Division mga idol. Yes, ako po ang nag-host at nag-intro at hindi po dalawang isip na pumunta sa kanilang invitation. Grabe ng dami ng tao. Ang mabait pa mga idol. Pagpunta ko pa lang doon, para talagang artista at sikat na ako. Syempre naman, isang humbling experience yun para sa akin na isang small YouTuber at small vlogger lang dito sa Pampanga. Naging host din tayo ng awarding mga idol, kaya isang karangalan ito para kay Kabalen Hoops. Bagsak mepa. Panoorin nyo isang masayang video. Short video lang ito mga idol remembrance natin sa pagpunta ko dyan sa Barangay Maliwalu, BACOLOR, Pampanga. Bagsak mepa. Stuck in the vibes, stuck in the vibes, stuck in the vibes. Yeah, that's how I feel. In the vibe still, and I smell immaculate, and it shine real. I don't do facades, never line me up. If we talking about resilience, you can sign me up. You can check my file with no hesitation. Not a stain or a blemish on my reputation. Have a celebration for the elevation. Real love, not money, that's what I've been chasing. Hey, say I don't wanna hear about no bad news, it's Friday. And I don't wanna see you looking at me sideways. Cause I get crazy right back, give crazy right back to you. I get crazy right back, get crazy right back with you. Stuck in the vibes, stuck in the vibes. Stuck in the vibes. Naging saksi din ako sa pagrampa ng isang magandang dilag sa Maliwalu BACOLOR na magre-represent para sa team o barangay ng Maliwalu. Bagsak mepa idol, irampa mepa kabalen.